Good day, install po natin ang Rizoma side mirror. Pininturahan ko po to into silver para maging mukhang bago na naman. Ang gamit kong pintura is high temp. So ito na po yung itim dito, tapos ayan. Dapat dito ipasok yung parang spacer nya, as you can see. Ayan. Tapos ang gagamitin natin is itong mahaba na allen. Ayan. Ayan, nakita mo naman may mataba, may maliit, at saka itong mahaba. So itong mahaba ang gagamitin natin. Ayan. Papakita natin. Kung maluwang pa po, higpatan po natin para di gagalaw yung side mirror natin. Ayan. Ayan. Yung kabila naman sunod. Siguraduhin nyo yung spacer din niya dito sa allen. Baka makaligtaan nyo. So pasok nyo lang po. So, susunod po is dito. Ayan. So, ito gamitin natin. Huwag kalimutan ng washer. Dito. So ito na po yung sunod. Pagkatapos dito is dito na po sunod. Ang gagamitin nating allen is itong maliit. Huwag nyo kalimutan ng washer nya para di magasgas masyado dito. So kung gusto nyo rin mag-repaint ng side mirror nyo, meron din ako dong tutorial para mag-repaint ng side mirror or kahit ano. Basic lang po. Baka makatulong sa inyo. Kaysa gagastos tayo na malaki, pwede naman natin tayo lang. So ito na po. So tapos na po ang ating pag-install. Kakabit na lang to sa motorsiklo. Kabila naman. So hanapin nyo lang yung yung pakurba. May parang butas pala dito.
Para sa washer yan at saka allen. Napakadali lang po. Yan. Tapos na mag-install ng side mirror ng Rizoma or kahit anong side mirror. Halos parehas na naman eh. Pareho lang. Ayan. Ayan, maiikot naman natin yun dito mamaya. Okay. Sige. Ito na lang kulang for para ikabit natin to sa motorsiklo natin. Ayan. Papakita ko sa inyo mamaya. Ayan na po. Tapos na po. Kakabit na lang po natin dito sa motor. Okay. This is DJ